ugali. Hello. Hello. Good morning. One million in the house. Good morning. Good morning to all of you and everyone. Magandang umaga sa ating lahat. Ayan, tayo ay nagbabalik. 2 million in the house. Good morning. Magandang umaga sa ating lahat. 2 million in the house. Good morning. Tayo ay nag-aayos. Ayan. Kasi mamayang after lunch, wala tayong LS. Okay, baka wala tayong LS mamaya. Okay. 2 million in the house. Good morning. Of course, ang ating ayan, maraming salamat sa inyo. Tusok. Mamaya baka wala tayo eh. So, ngayon na tayo mag-LS. So, everyday naman ang ating LS from morning and afternoon. Pero the usual, mas lagi akong nasa afternoon. Ayan po. Maraming salamat sa inyo mga tusok. Go. Tusok isa tiganda. Good morning. 3 million in the house. Good morning to you. I like it. I love it. I want some more of it. Ayan. Kasi baka mamaya wala tayo. So, mas maganda na yung, kasi everyday, ADM Pagila, Tamsakdan sis, visit lang. Thank you very much. Okay, thank you very much, ADM Pagila. Thank you very much. Morning in the house. Good morning to you, to all of you and everyone. Of course, tayo ay magsisimula sa Orasya Emparata. Every time naman tayo ay nag-EOS at talagang ating naman siyang tayo ay nag-Orasya Emparata, diba? So, good morning. It's Melody of beautiful Friday morning here. Time check, 8:59 in the morning, Philippine time. Ayan, maraming salamat ADM Paggilat sa iyong pag-visit. Thank you very much. Ayan. Okay, wait a minute. Tayo ay medyo busy pa. Wait a minute. Okay. Iano lang natin itong ano ko. Oh. Ayan, 3 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Ayan, tayo muna ay mag-Orasya Emparata. Of course, tayo ay magdidikitan, maglalapagan ng mga bahay. Ayan. And of course, tayo ay magkakrantuhan pa rin. Ayan, 3 million in the house. Good morning to you and to all of you. Sa inyo mga tusok-tusok.
I like it, I love it, I want some more of it. Ayan. Dahil kasi ang ating isang gadget ay nag-charge. Okay, so let's start our Orasio Imperata. Orasio Imperata is a prayer for all of us. Okay? Tama. Okay. Okay, medyo na-late tayo dahil tayo ay bumisita sa isang kaibigan. Ayan. 2 million in the house. Good morning, Chien. To all of you and everyone. Okay, so let's start our Orasio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. And of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted, may they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Okay. 3 million in the house, 4 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Ayan. Good morning. Maraming salamat. Of course, tayo ay nagpapasalamat pa rin sa ating mga 1K plus bananas. Na still, nandyan pa rin sila. And of course, yung ating mga plus. Ayan. Thank you very much to all of you and everyone. 3 million in the house. Good morning to you and to all of you. Okay, tayo and of course, kayo ay maglalapag. And ganun pa rin naman tayo. Ako ay magda-WH pa rin sa inyo and didikitan kayo ng aking mga bananas na legit. Hello! Shout out! Sabi ni Omanix. Hi! Hello! Good morning, Omanix. Ayan. At ako kanina nagkita kami ni Omanix. So, ayan. O, diba? Dahil ako ay nagpasalamat sa kanila and of course binigyan ko sila ng oras. Good morning, Amanix. Yes, welcome to my LS. Ayun, sakto. Sige, pwede na kayo magbaba ng bahay. Baba ka ng bahay mo, Amanix and ADM Pagila. Tayo ay magda-WH sa inyong mga bahay. Kasi the usual, ako ay namimigay ng banana din. And of course, ako din ay namimigay ng WH. Maliit man o malaki ang inyong mga bahay, ako ay namimigay ng WH. Every time na may nagbababa kasi ng bahay dito, okay, kung hindi pa kayo kadikita ng aking Ninja Legit, ayan, ako ay didikit and of course, ako ay magda-WH sa inyo. Ayan. Good morning. 4 million in the house. Good morning to you, to all of you and everyone. Ayan, si Sis Dominix. Hello. Good morning. Ayan. I'm sure napagod din kanina sa kanilang LS. Ayan. Ako'y nagpapasalamat pa rin sa ating mga, as always naman, sa ating mga LS. Kung mapapanood ninyo ang ating LS, wala akong ginawa kundi magpasalamat. Ano naman,
of course, ay sinisingit natin yan sa pagpapasalamat sa ating 1K plus. Ayan. Kasi, of course, mahirap talaga ang gawa ang work ng ating mga YTers or YouTubers, di ba? Kami mga nag-YT, nag-LS, ayan. Mahirap po talaga ma-reach out ang ating 1K plus NWH. Ayan, o di ba? So, ganun pa rin. Ako pa rin ay nagpapasalamat. Ayan. Sabi ni Omanix, hello, shout out, sabi niya. Ayan. No? Thank you very much, sis Omanix. And ADM Pagila sa inyong pagbisita. Ayan. O, diba? Buti na lang, ito na. Ako ay ayan. Kasi ang aking cellphone, ayan. O, diba? Kung makikita ninyo, ako ay ng DWH. Ayan. Okay. Ang taga baba ko ng bahay ay si Lucky Star Vlogs. Ayun. Sige, baba natin ang bahay ni Almonix. Okay. Ako naman pagka maliit man o malaki ang inyong mga bahay, binababa ni Lucky Star Vlogs. Okay. Yung aking Ninja Legit. Ayan. Baba natin ang bahay ni Amanix. Ayan. Dahil, ayan. Okay. Nagpupunta kasi ako sa kanya. Pag nag-LS siya, nakakapunta kasi ako. Ayan. Kasi minsan, isa din sa pinupuntahan ko dati yan. Si Amanix. Sa LS niya. Ayan. Hi to Mommy. Ayan. Mommy ni Amanix. Hello. Good morning to you. Ayan. Tayo ay magbababa ng bahay ni Sis Amanix. Kung hindi nyo pa kadikitan, dikitan. Wait lang. Baba natin ang kanyang bahay. Kung hindi nyo pa kadikitan si Amanix, ayan, dikitan na, magkalembang all, of course. And of course, maglagay ng bakas, hashtag Maylene L. Eden. Ayan, si James Malasaga. Sabi ni James Malasaga, good morning, host. Good morning to you, James Malasaga. Congratulations to you, James Malasaga. Ayan, kasi nanalo siya kahapon. Ayan, kung makikita ninyo, ayan. Sabi ni Josky, hi, good morning, ate. Good morning to you, Josky. Ayan, nagbaba ng bahay si James Malasaga and Lucky Star Vlogs. Ayan, puntahan po natin sila. Dikitan natin, unahan na natin sila, and of course tayo ay magbakas. Lagay natin ang inyong, according to the video, ang inyong ipagbakas. And of course, maglagay ng hashtag Maylene L. Eden para kayo ay mapuntahan, ay masuklian or mabalikan. And of course, congratulations to Jelsky. Nanalo din kasi siya, si Jelsky, April 11, morning LS natin. And of course, si James Malasaga kahapon. Sa kanyang courtesy of Ate Nancy. Yan. Sabi ni Ate Nancy kasi nahulaan niya ang aking pinapahula kahapon. Ayan. Sis Abigail, good morning to you. Hello sis, good morning. Sabi niya, go, go, go. Tamsakan, tusuking si Ate Ganda. Wag nang mahiya. I like it, I love it, I want some more of it. Okay, iano lang natin, i-recap natin ang ating mga nanalo sa ating hula hoops game. Actually, makikita niyo yan sa ating community, ang ating mga nanalo, ang ating mga winners. Ayan. Ang mga napanalunan nila, mga prizes nila, kung hindi ko pa sila kadikitan ng aking Ninja Legit, okay, didikitan ko natin sila. And of course, tayo ay nagda-WH. Live po kasi ako kung mag-WH, 'di ba? So ayoko kasi yung sasabihin, Jelsky, James, dikit, sabi ni Jelsky. Ayan. Go, magdikitan, maglablaban, magmahalan. Magbakas po ng tama, ha? Maglagay po ng hashtag Maylene L. Eden.
Ayan, so, recap tayo. Ayan, meron na kayong mga, ayan, no, meron kayong mga pangalan sa akin. Ayan, ayan. Sabi ni James Malasaga, OTW, ayan. So, magbakas kayo, manood muna ng ating, manood muna ng video sa inyong didikitan, 2 to 3 minutes, and then magbakas kayo. Huwag kalimutan na ang pangalan na, ang pinakamagandang pangalan sa balat ng saging. Diba? Joke. Joke lang yon. Ayun. Magbakas po, hashtag Maylin L. Eden para kayo ay mabalikan. Ayan. May nagbaba si Lucky Star Vlog. Okay, dikitan na rin po yan, si Lucky Star Vlog. Ayan. Nakapin na po siya. And of course, si James Malasaga. Ayan. Wait lang Parang hindi ata Okay. Ayan. Kasi wala siya. Okay. Teka Okay. So, baka may magselos. Baka may magselos, kaya hindi na naiaanpin ko na lang siya. Anyway, no worries, dahil ang ating chat box ay mabagal. Hindi to mabilis. Ayan, si James Malasaga, nagbaba din ng bahay niya. Dikitan din po natin si James Malasaga. Okay, mag-recap tayo ng mga nanalo, no? Ito yung mga inyong mga pangalan. Ayan. So, si Jelski, April 11, morning LS natin. Alma Leia M, Mota Check Vlog, and Guilford's Channel. Palakpakan natin sila. Ayan. April 13, si Maria Liza 2. Palakpakan natin. Let's have a round of applause to them. Okay. April 14, Everly Asia and Pretty Ellie. And of course, kahapon lang, fresh na fresh, si James Malasaga. Cheers tayo dyan, mga kapatid, mga kalalabs. Ayan, si James Malasaga, nagbaba na ng bahay niya. So, let's go to his house. Tayo ay magda-WH pa rin. And of course, syempre, dahil nagbaba siya ng bahay. Every time na nagbababa ng bahay dito sa atin, of course, tayo ay may dalawang video na ako ay ipiplay ko, dalawang video nila. Okay? So, unahin natin si James Malasaga. Ayan. Kasi baka mamayang after lunch wala tayo kasi kasi meron akong pupuntahan na LS din. So, ayun. Kasi pumupunta talaga ako sa kanila to make expressing my thankful to them, and of course kamustahin. Ayan. Gaya kanina nanggaling ako kila co-host Omanix. Ayan. Tayo ay sakto naman may dumating kaya ayun. Hello, sabi ni Omanix. Thank you, ate. You're very welcome, Omanix. Ayan. Okay, binaba ko ang bahay ni Omanix. Ayan, nandyan siya. Tikitan na. And of course, mag-iwan ng bakas, hashtag Maylin L. Eden para kayo ay mabalikan ni Omanix. Nang babalik po yan si Omanix. Kaya no worries. And of course, hindi na ako muna magpipin ng mga bahay. Okay, baka mamaya may masabi yung iba, merong parang special. So maganda na rin yan, hindi muna tayo magpipin ng ating mga bahay. Anyway, no worries dahil ang ating chat box ay naka-slow mode naman siya. Yan, sabi ni James Malasaga. Hi, Abigail TV. Ayan. Ayan si James Malasaga, fresh na fresh yan. Kahapon, nanalo yan kahapon ng Okay, punta tayo sa bahay ni James Malasaga. And tayo ay mag-WH 2 videos. Ayan, 2 videos ang ating ayan. Okay, so here we go. James Malasaga, here's your WH for yours truly. Ayan. Okay, and next, another one for James Malasaga. Ayan. Kasi tayo ay live kung mag-WH. Ayan. So, punta tayo. Another video for James Malasaga. Ayan.
Ayan o, kumakanta pala si James Malasaga. Ayan, second video for James Malasaga. Ayan. O, diba? Of course, WH and, ayan. Okay, didikitan ko si James Malasaga sa isa kong media legit. Hindi pala siya dumikit. Okay, tingnan natin dito sa isa. Yan, dikit na pala kayo sa isa kong legit na. Ayan, sabi ni James Malasaga, thanks Ma'am Maylin. Thank you very much too. Zile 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 yo lड़कियां So, मिले मिले ayan, मिले मिले पे didikitan भाई po natin unahan na natin si Omanix. Unahan niya ng dikitan si Omanix, ano? Dahil siya ay naman, nambabalik yan. Okay, binaba ni Lucky Star Vlog. Ayan, yan ang taga-baba ko ng ng bahay, si Lucky Star Vlog. Diyan din kasi ako galing kay Omanix nung ako ay, alam niyo na, nung ako ay nangingisda and I have to reach out the 1K plus. Ayan, nagpunta ako kay Omanix and of course kay Filipinos din, nagpupunta din ako sa kanila. Okay, si Filipinos naman ay nag-LS din siya. Kakapunta ko nga kanina sa kanilang bahay. At ako ay, of course, expressing my feelings. Feelings. Of course, very thankful kasi talaga ako. Kasi hindi naman talaga tayo mamomoni kung hindi naman dahil sa ating mga pinupuntahang mga LS. O, diba? 4 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Ayan. Go, go, go. Maglablaban tayo. Okay? Maglablaban kayo dyan habang may mga nagbababa ng... Okay, later magbababa uli ako ng bahay. Okay? Kasi binababa ko talaga ang bahay yung mga dumidikit sa akin. Kung makikita ninyo ang aking mga LS, mga nakaraang araw, nakaraang linggo, binababa ko ang mga bahay nila, mga dumidikit sa akin. Okay. Expressing my thankfulness with them. Okay, kasi hindi naman dahil sa kanila, hindi ako ma-reach out ng 1K plus. Meron akong ibababang bahay, kakadikit lang niya sa akin. Okay, kailan ba siya nagdikit? Kahapon! Ayan. Every time na may mga dumidikit kasi sa akin, hello sis Abigail, hello my friends James, sabi niya. And of course, sis Abigail, yan, siya ay nagbaba din ng bahay. So, dikitan, kung hindi nyo pa kadikitan, magbakas po, hashtag MylinLE. And of course, thank you very much sa iyong emojis, sis Abigail. Ayan, diba? Ito, kakadikit lang sa akin ito. Si Archie Igo. Ayan. Kahapon lang siya dumikit, so ating siyang ibababa ang kanilang mga bahay. Ayan. Kung mapapansin ninyo, may mga binababa ko mga bahay sa ating mga nakaraang mga LS. Ayan. Oo, kasi sila ay dumikit sa akin. So, binababa ko talaga bahay nila. Ang tagababa ko ng bahay, si Lucky Star Vlog. Ayan. O, sige. Baka malit, para hindi na kayo malito. Sige, ipipin ko na lang itong kay Omanix kasi baka malito kayo. Ayan. Baka malito kayo, ang dikitan ninyo si Lucky Star Vlog. Ang hindi dikitan ninyo si Omanix. Ayan. Okay, nag-LS din po yan si Omanix. Ayan. Mag-ano kayo, dikit kalembang all para ma-notify kayo kung anong oras ang kanyang LS. Gaya ko, ang aking LS kasi no definite talaga, no specific and definite time talaga. Basta everyday tayo ay nag-LS. Morning and after lunch. Oo. Tapos, usually ang aking morning, madalas wala ako. So, yun, after lunch talaga tayo. Ayan, sabi ni James Malasaga, Jelsky, dikit dan na ma'am, sabi niya. Ayan. So, balikan po natin ang mga nangdidikit sa atin, ha? Huwag lang patagalin, baka matuyo. Ayan, tayo kay James Malasaga. Okay. Teka, ako to pa, meron pa akong ibababa ni Lucky Star Vlog. Okay, wait a minute. Kape mainit.
Ayan, oh. Ayan. Oh. Ayan, tikitan ko siya. Ayan, laki na rin ang bahay ni Fetch. Ayan, malaki na ang bahay nito eh. 2.3. Ayan. Bababa natin ang kanyang bahay. Okay, binababa ni Lucky Star Vlog ang bahay nila. Ayan. 5 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you, to all of you. Maganda, maganda, maganda. Maganda at gwapo pa rin tayo, of course. Of course, why not coconut, diba? Ibababa natin ang bahay niya dahil siya ay dumikit sa akin. Kahapon lang dumikit sa akin ito. So, hindi ko inaasahan na may didikit sa akin. Okay. Minsan kasi kahit hindi tayo nangingisda, may dumidikit po kasi. So, ayun po. Of course, dapat natin ibaba din ang kanyang bahay. O, diba? Next natin. Okay, for the WH, sunod natin si, tapos na tayo kay James Malasaga. Okay. Kay Jelski, ayan. Punta tayo kay Jelski. Dahil siya ay nagbaba din ng bahay niya. Okay, itipin ko din ito later. Wait lang ha. Okay. Jelski. Punta tayo kay Jelski. Ayan. Punta tayo sa videos niya. Ayan. Okay, Jelski, sis, your first video is now playing by yours truly. Okay, next, second video for Jelski. Ayan. Okay, ito pa si Archie Igop Centeno. Ipipindi natin yan. Ayan, malaki na rin ang bahay niyan. Okay. Ayan, nakapin siya. Okay, punta muna tayo kay Jelski. And then next, after ni Jelski, punta tayo kay Sis Abigail. Ayan, tapos na tayo kay James Malasaga. Punta tayo ngayon kay Jelski. Ayan. Ayan, punta tayo. Okay, first video for Jelski. Ayan, ito. Second video pala, sorry. Ayan, second video for Jelski. Kasi nag-play na yung tablet natin. So, let's go here. Ayan. Okay, here we go. Ay, ang bagal na Ate Ganda. Kasi tumitingin tayo ng ano. So, okay, here we go. Second video for Jelski. Okay, next natin si Sis Abigail later. Pagkatapos na, okay. Girly G, hello. Good morning to you, Girly G. Hello, good morning to you, sis. Ayan. Okay, pwede. Mayroon ka ng jacket, Girly G. Ayan. Ayan si Girly G. Diyan po kasi galing yung aking asawa na nangisda. And sa kanya ako nagkaroon na-reach out ang aking 1K plus na banana. Good morning, Girly G. Ayan, may jacket ka na. Ayan, thanks ho, sabi niya. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ayan, para tayo ay
makapag-WH sa iyong bahay. And of course, kung hindi pa kayo kadikita ni Girly G, kayo ay unahan nyo na si Girly G. Good morning, host. Good morning, too. Ayan, 6 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you and to all of you and everyone. Ayan. Ayan, ako ay nagdadabalik kay Joski. Ayan, kay Joski. And of course, ayan, another video for Joski, tapos na. Natapos na rin. Okay, pwede na po kayo magbaba ng bahay mo, sis Girly. And of course, kayo ay mega love shoutout Ate Maylin. Hello, Mark. Good morning to you. Dile dile Welcome dile dile yo ladkiyan back. mile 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 pe mai Ayan, oh. Okay, ipipin ko muna ang bahay ni okay, wait a minute. Punta muna tayo kay Sis Abigail. Okay, kay Sis Abigail muna tayo, ha? Ayan. Okay, wait lang. Punta tayo. Okay, no worries dahil ang ating chat box ay mabagal. Ayan, nagbaba si Sis Girly G. Ayan, sabi niya palablab mga idol. Sabi niya, balik agad. Ayan, babalikan kayo niya ni Girly. And of course, si Mark din, meron din siyang event for sa May 2. Ayan, puntahan din natin. Okay, punta muna tayo kay Sis Abigail. Dahil siya, ayan, next video natin. First video, okay, first video for Abigail, Sis Abigail, first video niya. Okay, next, another video for Sis Abigail. Ayan. Okay, another video for Sis Abigail. Punta tayo sa kanyang bahay. Okay, mag-WH din tayo sa kanya. Kasi ako, kung mag-WH ako, ayan, live po talaga. Kaya no hidden na tayo sa ating WH. Okay? Okay, dito tayo. Ito. Second video for Sis Abigail. Ayan. Okay, sabi ni James Malasaga, Girly Dan. Sabi ni Girly G, James noted, bahay niyo para suklian kita. Ayan. Okay, pakibaba, James Malasaga. Ay, nagbaba siya ng bahay niya ni James. Ayan. Ito, ipipin natin. Ayan, ipin ko yung bahay ni James Malasaga. Ayan. Pwede ninyong dikitan yan. Okay? Sabi ni Girly, James noted, bahay niyo para masuklian kita. Sabi ni James Malasaga, ayan, nagbaba ng bahay si James Malasaga, okay? Ipipin ko itong kay Mark. Ayan. And of course, si Girly, ipipin ko din yan later on. Okay? Kasi dyan ako talaga kay Girly G na thanks, host. You're welcome, James. Ayan. Sabi ni Joski, salamat po. You're very welcome. Everyone are welcome here. Dahil tayo, kung hindi pa kayo kadikitan ng aking dalawang ninja, legit, didikitan kayo. And of course, pag dikit na kayo, dikit man kayo o hindi, ako ay nagda-WH sa inyo mga bahay. Everyday po ako nag-LS. Okay, morning and after lunch. Philippine time. Minsan morning wala tayo kasi syempre meron tayong mga dapat gawin na hindi dapat isawalang bahala. Okay? Si Jowski, salamat po. You're very welcome. Ayan. Okay, palablab din kay Girly G. Ayan, dyan kasi ako talaga, dyan ko nakuha yung aking 1K plus bananas. Dumiretso siya talagang nag 1K. Ayan, kay Girly G. Ayan. James Malasaga Dance Please, Sir TY, sabi niya. Ayan, no? 5 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you and to all of you and everyone. I like it, I love it, I want some more of it. Ayan, maraming salamat sa inyo, mga tuso. I like it, I love it, I want some more of it. Okay, pagkatas ni Sis Abigail, punta tayo kay Girly. Ayan. And kay All About Mark, ayan, sa kanilang WH. Tapos si Girly, kung hindi pa
kadikitan ni Girly ang aking bananas, 2 bananas yun na legit, didikitan ko siya. Ayan. And of course, tayo magda-WH live po tayo po mag-WH. Ayan. Sabi ni Girly, change magmalasag adan sukli, sir. Sabi niya. Ayan. Thank you very much, all of you and everyone. 5 million in the house. Okay, patapos na yung 2 video ni Sis Abigail. Puntahan natin mamaya si... Okay, sabi ni John Paul Romedo, idol ko, ganda. Good morning sa'yo, ganda. Good morning to you. Zile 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 yo gal mile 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 pe mic. Welcome to my LS John Paul C. Remodo. Ayan, pwede po kayo magbaba ng bahay nyo. May jacket na po kayo. Para kayo ay ma-WH natin at kung hindi pa kayo kadikitan ng aking mga bananas here, didikitan ko kayo. 4 million in the house. Good morning to you and to all of you. Ayan, o diba? Thank you very much, John Paul, for your compliment. Ayan, sabi niya, idol ko, ganda. Good morning sa iyo, ganda. Ayan, kaganda naman natin. Thank you very much for your compliment. Let's go to punta tayo kay, ayan, nauna kasi si Mark. Okay, Mark, tapos sunod si Girly, tapos susunod kay Girly, ayan, sino pa magbababa ng bahay, ayan, go, magbabaan kayo ng mga bahay at magkikita, maglab-laban. Okay, si All About Mark, meron siyang event for May 2. Patamsak naman po, ayan. Kaya, Mark, All About Mark, meron siyang event. Ayan. Okay? And sabi ko naman sa inyo, ayan, ito siya, okay? Ayan. Si Mark Grand, Summer Grand live stream niya. Ayan, Ayan ang prices niya, GCash and low. Okay, 5 thumbnail and 5 intro. Okay, ayan, may mga guest siya, may mga sponsor na rin. Ayan, Okay, ayan na po ang kanyang. Okay. And of course, let's go to the house of Mark. Kasi maliit, malaki ang inyong mga bahay, tayo ay nagda-WH. Okay? Ayan. Kay Mark. Okay, first video ni Mark. Okay, another video for... Okay, punta na tayo kay Girly. Mabilis lang naman yung kay Mark. So, sa pangalawang video niya, dun din sa tablet. Ayan, sabi ni Joski, Girly, dikit, sabi niya. Ayan. Okay, punta tayo kay Girly. Sabi na ba niyang bahay? Tayo ay, ayan. Palablab po, ayan. Nilablab natin, okay, tayo ay dumikit kay Girly, ang aking legit na bananas here. Okay. Ayan. Diyan ako, sa kanya, nung nagpunta asawa ko sa LS ni Jelski, ni LS ni Girly, ayan, dun ko na reach out 1K plus na bananas. Ayan, okay, let's go. Ayan, Okay, Girly, sis Girly, your first video is now playing by yours truly. Ayan, ako yung nag-play na. First video ni Mark and Girly. Ayan. Jelski, all about. Dikit na, sabi niya. Thank you very much. 5 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Ayan. Tayo po ay magbakas. Okay? Mylene L. Eden. Hashtag Mylene L. Eden para kayo ay masuklian or mabalikan ng mga ng mga dinidikitan niyo. Don't fall, ayan, buti na lang, umulan kagabi dito at nadiligan ang aking mga halaman. Ayan, okay. So, 5 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Ayan,
Okay, time check tayo, 9:35 in the morning, Philippine time. And of course, April 16, okay, 2021. And thank you very much, sis Abigail, sa iyong emoji. Ang mga nagbaba ng mga bahay, unahan na yan. Yung mga binaba ni Lucky Star Vlog, ayan, unahan nyo na, mambabalik po yung mga yan. Ayan. Okay, basta maglagay kayo ng hashtag MylinLEden para kayo ay mabalikan. Okay? So sabi ko sa aking mga nakaraang mga LS, ayan, malaki, maliit man ang inyong mga bananas are welcome here. Lahat po ay welcome dito sa aking LS. And of course, kayo naman ay magdikita, maglablaban at magdikita ng tama. Maglagay po ng hashtag MylinLEden. Okay, sabi ni John Paul, James Malasaga, dikit na kita, ikaw. Ayan, si James Malasaga, dikit na pala kayo. Love na yun, naglablaban na kayo dyan. Sa inyo mga tusok-tusok. I like it, I love it, I want some more of it. And of course, balikan ang mga dumidikit sa inyo. Huwag patatagalin, baka matuyo. Diba? 4 million in the house. Good morning to you. Ayan, si John Paul. Ayan, nagbaba ng bahay. Okay, ikaw na ang susunod dito sa dalawa. Kay Mark and Girly. Tayo magda-WH din kay John Paul. Of course, why not coconut? Diba? Palakpakan din natin ang ating mga sarili, ang ating mga visitors here, and of course, sa ating mga participants. Ayan, palakpakan natin sila. Cheers, cheers tayo dyan. 3 million in the house. Good morning to all of you. And of course, sa mga nasa abroad, good morning to you. Ayan. Hindi natin makakalimutan ng mga OFW. Ayan. Sa mga OFW, ingat-ingat tayo. And of course, sa ating mga frontliners, palakpakan natin ng mga frontliners and OFW na nakikipaglaban kay coronavirus and of course sa ating para sa ekonomiya at para sa ating mga pamilya. Palakpakan natin sila. Cheers tayo dyan, mga kapatid. Another video for Girly. Ayan. Another video for Girly. Kasi dalawang video ang ating ipiniplay sa bawat bahay. Diba? Ayan. Ayan. Second video for Girly is now playing by yours truly. Kay Mark din, ganun din. Okay, another video for Mark. Ayan. Another video for Mark. Ayan. It's now playing by yours truly. Okay, next na natin dyan, si John Paul. Ayan. Si John Paul nagbaba ng bahay. Ayan, o. Okay. Hindi na ako magpipin ng mga bahay. Kasi no worries naman dahil ang ating later. Ayan. Okay, yung mga binababa ni Lucky Star Vlog, yan ang ipipin natin. Okay? Kasi ang ating chat box naman, no worries dahil hindi naman mabilis ang kanyang pagtakbo. Tumatakbo ang chat box. Ayun. Diba? 5 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Go to John Paul. Punta tayo kay John Paul. Mamaya kakantahan ko kayo. Yung mababa lang kasi masakit na yung lalamunan ko. Masakit na yung lalamunan. Of course, kailangan pa rin natin pagpahingain ng ating lalamunan. Diba? Why not? Coconut. Okay, let's go to John Paul's house. Ayan.
Tortang talong. Ay, na-miss ko ang tortang talong. Ayan, nakakamiss ang tortang talong. First video for John Paul is now playing by yours truly. Ayan, tapos na rin kay Girlie. Next video for John Paul. Ano, dun muna tayo kay Girlie pala. Meron pa, isa pang video for Girlie. Okay? Isa pang video for Girlie. Ayan. Palagay ko, mahal kita. Tayo ay kakanta later. Okay, maya-maya. And of course, tayo ay kakanta. Tapos na pala yung dalawang video for Girlie. Okay, dito tayo kay John Paul. Ayan. Diba? At least, live tayo kung mag-WH. Diba? Kasi ayoko naman nung mag-WH ako nang hindi nyo nakikita. Diba? Ito na yung bahay ni John Paul. Another video for John Paul. Ayan, didikitan natin si John Paul. Dinikitan ko siya. Another video for John Paul. Ayan, dito tayo. Masaya ako, 1K na ako, sabi niya. Ayan o. Si John Paul. Second video is now playing by yours truly. Wala kayo narinig. May narinig ba? Ayan. Okay. May nag-text. Ano may text? May nag-text sa akin. Anyway, no worries. Okay. Yan. To all my watchers, ayan, kung nakita ninyo, may lalaki sa likod. Yan ang aking mahal na asawa na maaga ko magluto. Ayan. At ito na, naamoy ko na, natotonggons na si Ate Ganda. Aga-aga magtonggons, nakakain lang ng almusal. Ayan, okay, let's go. Ako ay haharanahin natin ang ating mga 1K plus bananas. Ayan, diba? Yung time na 1K na ako, doon ako sa LS ni Chelsea. Nandun kasi asawa ko, doon siya pumasok. Okay, let's go. Punta tayo sa kanta tayo. Yeah, Mika, hello po. Pwede po sumali. Yes, opo, pwede po kayong sumali. Ayan. Sige, si Mika. Yeah. Good morning to you, Mika. Dile, y'all. Mile, Pagkatapos ko ang kanta ko, ayan. Sabi ni John Paul, dikit na kita, ikaw, Pogi, all about Mark. Ayan, okay. So, go, magdikitan kayo. May jacket ka na, Mika. Good morning po, host. Good morning, too. Okay, kakanta tayo. Guess ninyo. Guess the title of this song, ha? Okay, guess the title of this song. Tatapusin muna natin ang ating kanta and on a count of 1, 2, 3, pwede na kayong hula hoops ng kantang ito. Okay? Unahan na lang po tayo, ha? Okay? Okay. In a count of 1, 2, 3, ayan, tayo ay maghuhula hoops. Hulaan ang kakantay ni Ate Ganda. Ayan, pag nahulaan nyo at nasa participant kayo, panalo na. Okay, nagbaba si Mika ng bahay. Okay, let's go. Kakanta muna si Ate Ganda. Kung sa'yo, ikaw ay akin. Sa panig. Ako ngayon nag-iisa.
Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot, ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Hindi na tayo huminga sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Okay, in a count of 1, 2, 3. 1, 2, 3. You may now guess the title of the song. Ayan, hindi ko na tinapos dahil masakit na aking lalamunan. Okay? So, okay, si Mika ang unang nanalo. Ayan, nahulaan niya. Si Mika, congratulations, Mika. Congratulations, Mika. Ayan, Okay. And of course, may playlist ka ba, Mika? Puntahan ko bahay mo, ha? May playlist ka ba, Mika? Kung may playlist ka, ayan, titikitan kita. Road to 1K, si Mika. Okay. Mika, meron kang playlist? Ayan, meron siya playlist. Opo, ayan po, okay. Pero minute tayo ay magda-WH na sa kanya. Okay? Okay, congratulations, Mika. Ayan, si Mika. Ayan, New ang ating bagong. Thanks po, host. You're very welcome. Tinikitan ka na ng aking isang banana na legit. Okay, didikitan pa kita, tapos magda-WH tayo. Ayan, dinikitan na kita. Ayan, pang 906. 906 ka na. Okay. Road to 1K. Sige nga. Ipipin ko ang bahay mo, ha. Road to 1K po si Mika. Okay, wait lang, ha. Ipipin natin ang bahay mo, Mika. Ayan. Ayan, road to 1K. Ayan. And of course, congratulations to Mika. Ito tayo sa playlist niya. Okay, Mika, here's your WH. Ayan. WH play all sa kanyang playlist. Ako ay nasa playlist niya. Ayan, dahil siya ay nanalo sa hula hoops natin. Ayan, Okay. Yeah. And then makikita nyo din yan sa ating community for our plaque of appreciation plaque of appreciation kay Mika, and of course to all the winners, makikita nyo doon lahat ang mga winners natin sa ating hula hoop. 5 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you and to all of you. Ayan. Salamat po ng marami. Ayan, maraming salamat din. Thank you very much. Ayan, makipagtitikan ka dyan. Meron mga nagbababa ng bahay dyan. Si Omanix, nandyan din ang bahay ni Omanix. And of course, yung mga binababa ni Lucky Star Vlog. Ayan, pwede ninyong tikitan yan. And of course, sa mga nagbababa ng bahay, ayan. Si Girlies, ayan, may mga no worries po dahil ang ating
chat box ay of course mabagal siya. So makikita ninyo ang mga bahay na nagbababa dyan. Kaya makipagdikitan ko lang siya mag-iwan ng bakas, #Mylene L. Eden. Thank you very much too. Okay, tayo magta-type muna at tayo ay mag-ano. Okay, wait a minute. Magkikita na, maglablaban kayo dyan. Tayo ay nag-type. Okay. Ayan. And of course, ipipin natin yan. Okay, 5 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Ayan, Mika, baka hindi mo dikitan si Ate Ganda, si Mylene L. Eden. Dikitan niyo na ako. Go, go, go. Dikitan si Mylene L. Eden. Maraming salamat. I like it, I love it, I want some more of it. Okay, girly, done po, sabi ni Mika. Ayan. Okay, at ating pipicturan ito. Pipicturan ko to. And then makikita ninyo sa ating community ang ating first winner for today sa ating hula hoop. Ayan, si Mika. Ito po, ayan pinicturean ko siya. Nakikita niyo yan sa sa community. Makikita niyo yan sa community later. Kasi ilalagay natin. So, all winners, lahat po kasi ng mga winners ay pinopost natin dyan. Tawag ko dyan sa community newsletter. Ating newsletter. So, all the winners of Hula Hoops, makikita ninyo ang inyong mga pangalan. It's just a plaque of appreciation, of course, and na kayo ay nanalo sa ating Hula Hoops. Road to 1K na si Mika. Okay. Okay. Ayan, tayo ay ayan 9:07 na si Mika. Dinikitan ko na siya. Dikitan na po yan. Okay, April. Ano ba ngayon? April 16. Ayan. Okay. Nalagyan natin dito ang kanyang bahay. Okay, Mika, pakidikitan si Ate Ganda, Mylene L. Eden, para mailagay ko ang iyong pangalan sa ating community. Okay. Yan po, ako ay nagda-WH na kay Mika. Okay, Mika, your name is now on my list. Ayan, si Mika. April 16 winner. Fresh na fresh din. Diba? 5 million in the house. Good morning to you and to all of you and everyone. Kaya yung mga nangangailangan na nag-WH and bananas, bananas ko naman 2. Pero legit naman siya. Nasubukan ko na kasi yan. Okay, yung aking banana na legit.
Mika, pakidikitan si Ate Ganda. Thank you very much. Zile zile, zile zile, y'all lyrical. Mille mille, mille mille, पे my Ayan, si Mika nagbaba ng bahay. $4 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you and to all of you and everyone. Okay, habang kayo ay naglalablat, thumbs up dikit po, Dan, sabi niya. Ayan. Ayan, o. So, ayan, ako yung nagdadabaw-H na sa kanya yung napanalunan. And of course, ikaw ay dinikitan na ng aking legit na bananas here. Si Mika. Okay. Mika, pakidikitan si Ate Ganda, Maylin L.E. din, ang inyong host. Huwag kalimutang dikitan. Okay, thank you very much. Kanta tayo uli. And just I want to sing also. Okay? Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagkakamit. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ayan, sabi ni Nika, John Paul C. Romedo, Remo do Dan po, sabi niya. Ayan, pakibalikan po si Nika. Okay, thank you very much. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ay, sorry po, Jelski. Sorry po, Jelski. Hindi ko po pinapahulaan ang aking kanta. Ayan. Gusto ko lang kumanta for all of us. Ayan. Thank you very much. Sorry po, Jelski. Ayan. Sorry po, Jelski. Bawi na lang po mamaya uli. Okay. Thank you very much. Thank you very much, Sis Abigail. Ayan. Gusto ko lang siyang kantahin. Hindi ko po siya pinapahulaan. Ayan. Thank you very much. Sasabihin naman ni Ate Ganda kung pinapahulaan ko, tapos magka-count naman tayo. Yun po yung mga hudyat natin. Sasabihin ko kung pinapahulaan ko, or tayo naman ay mag-count of 1 to 3. Ayan. Yun po yung mga hudyat natin. Okay, sorry po. Bawi po tayo sa susunod, Sis Jelski. Ayan, nanalo din si Jelski yan noong April 11. Siya ang unang-unang nanalo sa akin that time. April 11 morning. Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Ayan, si Kabundol Vlogs. Thumbs up, sabi niya. Thank you very much, Kabundol Vlogs. Thank you very much sa iyong thumbs up, Kabundol Vlogs. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo, Kabundol Vlogs. At tayo ay magda-WH sa iyo. Ayan. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, si Kabundol Vlogs, ayan no. Siya ay nagbaba ng bahay. Go, go, go. Maglablaban, magkikitan kayo dyan. Mag-iwan ng bakas. Hashtag Mylene L. Eden. Ayan, punta tayo kay Kabundol Vlogs dahil siya ay nagbaba ng kanyang mansyon. Okay, let's go, let's go. Ayan, si Mika, nagbaba din ng bahay niya. Okay, magdikitan kayo dyan. No worries dahil ang ating chat box ay mabagal. Lahat po ng nagbababa ng bahay ay inyong mapupuntahan. Ayan, si kay Kabundol Vlogs. Ayan, first video for your WH. Ayan Okay, WH niya. First video for Kabundol Vlog. 4 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chiencha. Love you. Time check tayo. 10:02 in the morning, Philippine time. Zile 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 y'all gal mile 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 पे भाई. Okay. Ayan sabi ni Kabundol Vlogs. Maraming salamat, much ho, sabi niya. You're very welcome. Sabi ni Mika John Paul, pabalik po. Thanks. Ayan. Babalikan kayo niyan basta meron kayong hashtag Mylene L. Eden and of course may bakas kayo sa kanilang mga video. Okay, magbabakas tayo sa kanilang video according to the video. And then of course, hashtag Mylene L. Eden para kayo ang mabalikan. Zile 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 y'all gal mile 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 पे भाई. Ay, wala po. Pinatay ang ilaw. Kaya hindi ako makikita sa screen, mahal. Ayan. 3 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chiencha. I love you. Zile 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 y'all gal mile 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 पे भाई. Magmahalan, maglablaban dyan. Ayan may mga nagbababa ng bahay. Pwede kayong makipagdikitan dyan. Ayan, sabi ni Jalski Kabundo, love, love. Sabi ni Jalski. Ayan 3 million in the house. Good morning, Chiencha. Love you. Magandang umaga sa ating lahat. And of course, ayan sa inyo mga tusok. I like it, I love it, I want some more of it. Ayan, si Mika is road to 1K na. So, go, go, go. Dikitan niya si Mika. Okay, nagbaba siya ng bahay niya. Okay, dikitan si Mika. Road to 1K. So, ganda naman na ito, bitch. Taga saan ka, Kabundol Vlogs? Ayan. Laki na din ang bahay ni Kabundol Vlogs.
Ayan, next video for you. Host, sabi ni Girlie, pasensya na wala ako. Kami nung nawala na namin. Di na ako nakapag- okay, sige. Okay lang po, sis Girlie. Yung dumikit kanina, balikan ko na lang sa bakas host. Ayan. Sa mga dumikit po kay Girlie, ayan. Babalikan kayo niya bukas. Ayan. Salamat. Ayan. Sabi ni Mika, Kabundaw Vlogs, okay na po sa'yo, loves. Pabalik. Ayan. Okay, si Girlie, sa mga dumikit kay Girlie, kayo ay babalikan niya sa inyong mga bakas. Ayan. Thank you very much, Girlie. Thank you very much. Maraming salamat sa iyo, sis. Dile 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 y'all gal mile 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 pe mai Okay, another video for Kabundo Vlogs. Ayan. Girlie Mika, nakita ko bakas mo, suklian kita bahay mo. Ayan, susuklian ka ni Girlie. Para kay Mika, ayan, sabi ni Girlie. Okay, so let's go. Ayan, dito tayo kay Ayan, kaya Kabundo Vlogs. Ayan, another video for Kabundo Vlogs. Ayan, second video is now playing by yours truly. Ayan, sabi ni Girlie, salamat din po. You're so very welcome po. Thank you very much. dile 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 y'all gal mile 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 pe mai Ayan, mag-iwan lang ng bakas. Ayan, gaya ni Mika, babalikan ka ni Girlie. Ayan. And of course, ayan si All About Mark, patamsak po sa ating event. Ayan, may event si Mark. Kipin natin yan. Ayan, tamsakan po natin ang event ni Mark. May 2, 10 a.m. Pinas time. Ayan, kita-kits tayo dyan. dile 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 y'all gal mile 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 pe mai Ayan, still going ang WH ni Mika. Ayan, sabi ni Girlie, saan sa inyo host load gamit ko ngayon pero lag pa din pa wala signal. Saan sa inyo? What do you mean, Girlie? Saan sa? Dito, sa Pangasinan ako. Oo. Oo, talaga pong pawala-wala ang signal kapag load ang gamit. Yes, nandito po ako sa Pangasinan, sis Girlie. Ayan. Ayan. Makikita niyo naman bakit po, dito sa Pangasinan. Oo. Mangaldan. Oo. Ayan, saan po ba kayo, sis Girlie? Kasi pag load talagang pawala-wala ang signal pag load. Opo, ayan. Dito naman sa amin, meron naman, may signal po dito sa amin. Davao. Layo pala. Oo, dito meron naman ako signal dito. Oo, 3 million in the house. Good morning, Chien, to all of you and everyone. dile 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 y'all gal mile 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 pe mai Tingnan natin kung makakapag-LS ako mamaya, ha? Kasi may pupuntahan tayo mamaya. So, baka mag-silent na lang ako. Silent LS siguro. Oo. Para kayo ay makipagdikitan at maglapagan ng mga bahay ninyo. Oo, mamaya siguro baka silent lang siguro ako. Ayan, tapos na tayo. Papalat ako. Ayan, still going for Mika, ang kanyang WH kasi nanalo siya. Ayan, Mika, pakidikitan ko si Ate Ganda. Thank you very much para atin po siyang mailagay sa komunidad ang inyong pangalan. Okay, 4 million in the house. Good morning, Chien, to all of you and everyone. dile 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 y'all gal mile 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 pe mai Girlie, nakaka-stress mag-live, wala internet. Nasa lakad na kasi ko ngayon. Lawan. Oo kasi may bagyo ata.
Oo, may low pressure kaya yan, medyo maano ang ating signal ngayon. Kaka-stress nga yun. Oo, internet connection. Oo. Di bali na okay lang, bawi na lang sa susunod. Oo. Oo, talagang ano nga, talagang mahina ang signal ngayon. Pero sa awa ng Diyos dito naman sa amin, may signal ako. Oo. Lalo na pag-load, talagang pawala-wala pag-load ang gamit kasi. Ayan. Okay, ipipin ko bahay ni Girlie. Dikitan po siya, babalikan po kayo niyan. Okay? Wait lang, hanapin natin yung bahay ni Girlie. Ayan, pipin ko yung bahay ni Girlie. Ayan, dikitan po natin si Girlie din. Ayan. Siya ay nag-LS. Ayan. Si Mika naman is road to 1K. Ayan. Tulungan natin si Mika. Mika is road to 1K na. Ayan. Nakapin ang bahay ni Girlie. Ayan. Yan, si Mika din. Ayan. Balikan po natin. Babalikan ka, sabi ni Girlie. Thanks, host. You're very welcome, sis. Zile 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 yaar ladkiyan mile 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 pe bhai Ayan. Mika, dating dikit po ako sa iyo. Ayan, sabi ni Curly. 4 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chin. To all of you and everyone. Go, go, go. Magdikita, Mika. Ayan. Go, go. Tayo ay maglablaba, magdikita, magbabaan kayo ng mga bahay dyan. Ayan, o. Magbabaan ng bahay at kayo ay magdikitan, maglablaban. Okay. Sige. Ayan, ito. Sinong makakahula ng kanta nito? Okay? Minsan isang araw, puso'y napasigaw, nahulog sa iyo, di ko na matanaw. Ngayon ko'y di na, sana kayanin ko, pagkatiwalaan. Masa sa'yo, di na mabibitawan, na baka sakali lang, di na masasaktan, ngunit pangangatwiran, mo'y di mapagkatiwalaan. Kaya't pipikit na lang. Okay, in a count of 1, 2, 3. 1, 2, 3. You may now guess the song of song. Okay. Sino ang makakapag-guess ng aking kinantang last? Ayan, o. Minsan isang araw, puso'y napasigaw,
nahulog sa iyo, di ko na matanaw. Ayan, o diba? Ayan yung last na aking kinanta. Ano ang title niyan? Guess the title of that song. Ayan, o. Ayan, thank you very much, Sis Girlie, sa iyong emoji. Zile zile, zile zile yo lerkyal mile mile, mile mile pe mai. Go, go, go. Tayo'y magkikitan at maglablaban. Chimil in the house. Good morning, good morning, good morning, Chien. To all of you and everyone. Zile zile, zile zile yo lerkyal mile mile, mile mile pe mai. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sis Girlie, sa iyong emoji. Ayan. Sino ang makakahula ng aking kinanta kanina? Last song na aking, yung last na kinanta ko, ayan. And of course, kayo ay didikitan ng bananas ko. Sige, host out na ako, baba na ako ng jeep. Okay, sige. Ingat, sis! Zile zile, zile zile yo lerkyal mile mile, mile mile pe mai. Ingat, sis! God bless! Ayan, o. 2 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chien. To all of you and everyone. Salamat po, sabi niya. You're very welcome, sis. Ayan, si Mark, nagbaba uli ng kanyang bahay. Siya ay may event. May 2. Kung hindi nyo pa kadikitan si Girlie, go, go, go. Dikitan na yan. Ayan. Pwede naman tayong mag-replay ng ating para sa inyo. Ayan. Ayan. Congratulations to Mika. Ayan. Si Mika ay nanalo kanina. Ayan. Tinignan ko yung aking mga videos here. I'm still playing the videos of Mika. Ayan. Dahil siya ay nanalo ng double H and of course, yeah. $2 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chien, to all of you and everyone.
3 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you. Yeah. 2 million in the house. Good morning. Good morning to you and to all of you. Zile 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 y'all gal mile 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 पे my Ayun, 2 million in the house. Good morning. Good morning to you and to all of you. zile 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 y'all gal mile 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 पे my Okay, 1 million in the house. Good morning, good morning. Time check tayo, 10:38 in the morning. zile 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 y'all gal mile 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 पे my
Ayan, Sheila Legaspi, MMLS. Oh, hi sis. Hello. Good morning to you, Sheila. Good morning, good morning. Kamusta, kamusta? Ayan. Hello, hello, hello. Good morning to you and to all of you. Ayan, may jacket ka na, Sheila Legaspi. At thank you sa jacket. You're very welcome, sis. Sige, pwede ka na magbaba ng iyong bahay at tayo ay makapag-WH sa'yo at ako ay makapag-dikit kung hindi ka pa kadikita ng aking banana legit dito. And of course, may mga nagbababa ng mga bahay. Yan. Makikita naman sa chat box natin ang mga nagbababa ng bahay. Pwede ninyong dikitan. Unahan na. JB Kabarkada TV. Thumbs up po, ma'am. Good morning to you, JB. Dile dile y'all gal mile pe mai. Ayan. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay para kayo ay makipagdikitan dito sa ating mga nagbababa ng bahay. Ayan, may jacket ka na. Pwede magbaba ng bahay. Ayan. Thank you very much sa inyong mga tusok-tusok. I like it, I love it, I want some more of it. I'm still going playing the video of Mika dahil nanalo siya kanina. Okay? Ayan. Sa playlist niya ako ay nagpe-play. Ayan. May jacket na po, JD. Ayan, Sheila Legaspi. Thank you sa iyo ang emoji. Dile y'all gal mile pe mai. I like it, I love it, I want some more of it. Kasi tayo ay nagda-WH. Ayan. Sis Abigail, kamusta sis? I'm here in Cavite. Saan sa Cavite, Sheila? Ayan. Kamusta naman dyan sa Cavite? Ayan, si JB Kabarkada TV, nagbaba ng bahay. Sige, mag-WH ako sa'yo. Ayan, no? And dikitan kita. Dinikitan ka ng aking legit na banana. Okay? JB Kabarkada TV. Here's your WH. First WH for you. Mamaya pagkatapos nito, your second video na. Okay? Oo, saan sa Cavite? Kamusta dyan sa Cavite, Sheila? Hello, hello, hello. Ayan. Mabuti naman si Ate Ganda. Ayan, no? Okay. Ayan. Kamusta naman dyan sa Cavite? Ayan. Tuloy pa rin ba yung ECQ dyan sa Cavite? Salamat po, ma'am. You're very welcome. Dile y'all gal mile pe mai. Ayan. Kung napakinggan ninyo kung ano kinanta ko kanina, ayan, pwede niyong hulaan. Kung napakinggan ninyo kanina ang aking kanta kanina. Ayan, no? Okay. Tayo ay nagda-WH sa nanalo kay Mika. Ayan. 1 million in the house. Good morning to you. Salamat po, ma'am. Yes, you're very welcome.
Ayan, 1 million in the house. Good morning, Chien, to all of you and everyone. Ayan, at ako'y nag-ano kasi. Okay, may ginagawa lang si Ate Ganda kasi. Ayan, no? Okay. Kasi yung isang cellphone natin nag-WH sa ating nanalo kanina. And of course, yung isa naman nating gadget, tayo ay nagdadouble kay JB Kabarkada TV. Okay, 1 million in the house. Good morning, Chien, to all of you and everyone. Okay, palakpakan natin. Excuse me, okay. Okay, palakpakan natin muli ang ating mga nanalo sa ating hula hoops. Jalski, Almalaya M, Motocheck Vlog, Gilford's Channel noong April 11. Okay, April 13, Maria Liza 2. April 14, Everly Asia and PTL. April 15, si James Malasaga. And then April 16, kanina lang, si Nika, as AC, Neya, and Family Vlog. Another video for JB Kabarkada TV. Ayan. JB, another video. Second video is not playing by yours truly. 7:28 pa lang kanyang banana. Yan, no? Dikitan po natin si JB Kabarkada TV. Dahil siya ay may 700 plus na banana. Okay? Ayan, 1 million in the house. Good afternoon. Ay, good morning, Chien, to all of you. Magandang umaga sa ating lahat. Okay, time check tayo. Time check, 10:49 in the morning. Philippine time.
Okay, let's have a sing again. Tayo kakanta ulit. Tagalog. Tagalog, Tagalog. Okay, let's have a sing. Bakit kaya pag nakikita ka, araw ko'y gumaganda at laging masaya. Ganyan ang damdamin ko, nadarama mula noon. Hindi nagbabago hanggang ngayon. Bakit kaya pag nakausap ka, di nakakasawa ang iyong pagsalita, tulad ng isang awiting kay gandang pakinggan, mula sa simula hanggang wakas. Ang damdamin ko sa'yo, mahirap maintindihan, subalit totoo kahit kailan sa buhay kong ito. Di kalilimutin mula noon hanggang ngayon. Bakit kaya pag nakausap ka, di nakakasawa ang iyong pagsalita, tulad ng isang awiting kay gandang pakinggan, mula sa simula hanggang wakas. Sadyang ganyan ang damdamin ko sa'yo, mahirap maintindihan, subalit totoo kahit kailan sa buhay kong ito. Di kalilimutin mula noon hanggang ngayon. Ayan, sabi ni, thank you very much, Sis Abigail, sa iyong emoji. Ayan, sabi ni Sheila Legaspi, patansak sis, sabi niya. Yes, sige. And then Sheila Legaspi, yan kanta ka lang sis. Ayan, just enjoy. Thank you very much, Sis Sheila. Ayan, patamsak daw sa kanya. Okay, pakitamsakan po ang premium ni Sheila Legaspi. Ayan, pipin natin siya. Ano? Okay, tamsakan natin at ako'y magbabakas. Ay, ano din ako, tinikitan kita sis Sheila.
Kamsakan ko. Pang 12 na ako, si Sheila. Okay, sarap naman to. Fish lumpiang Shanghai. Ay, ang sarap. Oo. Nagluto din ako nito noon. Oo, nasa video ko din to eh. Oo. Okay lang, it's okay. Ayan, bukas po, April 17, 4:45 in the afternoon, ang premiere ni Sheila Legaspi. Ayan. Hindi ako makapagbakas kasi iba talaga itong aking iba itong aking tablet. Hindi ako makapagbakas dito sa tablet. Pero dun sa isang cellphone ko nakakapagbakas ako. Kaya lang, ang isang cellphone natin ay ayan. At ako'y mag-WH kay Sheila Legaspi. Kay Sheila Legaspi muna tayo, tapos kay Sis Abigail ulit. Ayan. Okay. Sheila Legaspi, your first video is now playing by yours truly. Ayan, tayo ay nasa harang. Ayan o, ito o. Ayan, kay Sheila Legaspi. May harang po. Kaya, hintayin natin matapos din yung iba. Naharap pagka nagkaroon din ang harang. Tatapusin natin ulit yan. Okay. Kaya puso'y nagtatanong, mahirap maintindihan, subalit totoo, ewan ko ba sa damdamin kong ito. Hindi pa rin nagbabago mula noon hanggang ngayon. Ang sarap na niluluto ni Sheila sa kanyang video. Rin magbabago mula noon hanggang ngayon. Yan, 1 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chin, to all of you. Tayo ay mamaya ay okay. Mula noon hanggang ngayon. Yan, kanta-kanta lang muna tayo. Dahil tayo nagkakabang-age ka. Ang sarap naman. Lumpiang Shanghai. Ayan. Nagmumukhang tanga. Kahit na sinasastan ako, umiiyak ako dahil sa'yo, eto pa rin ako. Halos baliw sa'yo. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magubulag-bulagan ako, masakit man ito dito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Excuse me. Hindi ako matatakot, mahihiya. Ano man ang sabihin nila. Dahil mahal kita, dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan. Dahil mahal. Mahal na mahal. Kahit na niloloko
Loko mo lang ako. Kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Hindi ako matatakot, mahihiya. Ano man ang sabihin nila. Dahil mahal kita, dahil mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan, dahil mahal. Dahil mahal na mahal mo lang isa't isa. Okay. Dahil mahal na mahal kita. Okay, 1 hour to go. Wait a minute na. Lolobat na si Ate Ganda. Okay, wait a minute. Kaping mainit. Kakanta pa rin tayo, Chigalo. Uy, umibig na ako, subalit nasaktan ng puso. Parang ayoko nang umibig pang muli. Natakot na nadarama na muli ay maranasan. Ayoko nang masaktan muli ang puso ko. Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo. Para lang sa'yo. Muli ay aking nadama kung paano ang umibig. Masakit malang nakaraay nalimot na. Ang tulad mo'y naiiba at sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig na aking hinahanap. Buti na lang ikaw ay nakilala. Binago mo ang nadarama. Para sa'yo ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli.
ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, para lang sa'yo. Di na ako muling mag-iisa. Ngayon, ikaw ay nandito na. Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, para lang sa'yo, ako'y ibig pang muli. Para lang sa'yo. Diba? Si sabi girl, siya ay nagbaga ng kanyang bahay. Okay, later tayo magda-WH sa'yo. Ayan, thank you very much to all of you and everyone. Ayan, 1 hour to go tayo. 1 hour to go na lang. At tayo mag-end na. Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Para sa'yo. Sheila. Another video for Sheila. Ayan. Another video for Sheila. Second video is now playing by yours truly. Ayan. See you. Okay, next natin dyan, si Sis Abigail. Naniniwala ka ba kung malaman mo? Ikaw yata ang tinatangi ng puso kong ito. Iisipin mo ba kayang magbibiro lamang ako? Mahal kita, palagay ko. Palagay ko, mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga, palagay ko, mahal kita. Naniniwala ka ba kung malaman mo? Ikaw ata ang nagpatibok ng puso kong ito. Panaginip kita lagi kahit gising ako. Mahal kita, palagay ko. Palagay ko, mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga, palagay ko, mahal kita. Sige lang, hihintayin kita. Sige lang, sa tingin ko'y malapit na. Kung nagmamahal ka na, maaalala mo ako.
naaalala mo ako, palagay ko mahal kita. Ikaw na nga walang iba, di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga palagay ko mahal kita. Ng puso ang nadarama, pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga palagay ko mahal kita. Ayan 1 million in the house. Good morning, good morning, good morning. Yes, hello everyone. Magandang umaga sa ating lahat. At sa kung na kayo ay nasa abroad, good day to you and to all of you. Okay. Another Okay, kanta tayo, okay. Narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon. Mapapansin mo rin, alam kong di mo makita, narito lang ako. Hinihintay lagi kita, umaasa kahit di man ngayon. Hahanapin mo rin, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Pag nanay mangyari yun, kahit di pa lang ngayon, sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Alam kong hindi mo alam, narito lang ako, maghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon. Mamahalin mo rin, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo balang araw, dumating din yun, pagdating
Baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Ayan na, Jimmy in the house. Good morning, Chien, to all of you and everyone. Malapit na tayo matapos. Okay. 40 minutes. Pagdating ng panahon, excuse me. Tingnan ko nga kung kaya ng powers natin ito. Jimmy in the house. Good morning, Chien, to all of you. Jimmy in the house. Hello. Malapit na tayo matapos. Ayan. Sana kaya ko to. Kantahin. Malapit na po tayo matapos. Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba di ko matanggap? At ako pa ba'y ibigin pa? Ang dinadarasal, nakikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadarasal sa araw-araw, akin ka na lang, akin ka na lang. Ang maghihintay hanggang akin ka lang hihiling. Excuse me. At sa panaginip lamang, nahahag ka, nayayakap ka. At ako pa may ibigin pa? Ang dinadarasal, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadarasal sa araw-araw, akin ka na lang, akin ka na lang. Ang naghihintay hanggang akin ka lang. Meron pang paipit effect, kaya lang di na. Masakit sa salamunan. Ikin pa ang dinadarasal, makikiusap na lang.
yan. Oo. Pero hindi ko kaya. Diba? Time check tayo, 11:20 in the morning, Philippine time. Diba? Ganyan lang talaga. May pa-effect effect yun eh. Ganon. Diba? Akin ka na lang. Malapit na po tayo matapos. Excuse me. Ayan. At tayo magpapahinga na. Ang aking lalamunan, kailangan na magpahinga. Diba? May pa-effect na ipit yun eh. Akin ka na lang. Diba? Diba? Mga ganyang mga ano eh. Style, may pa-ipit effect. Sa akin ka na lang. Ito. Ay, hindi pala. Wait lang, ito na lang. Ayan, malapit na rin po tayo matapos, diba? Okay. Ayan, tapos na tayo kay Sheila. Let's go to Sis Abigail sa kanyang WH dahil siya ay nagbaba ng bahay. Hindi. Ayan. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ayan, no? Sis Abigail, your first video is now playing by your spirit. Akin ka na lang. Ayan. Sabi nila, parang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na may kukubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali man ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Ayan, I'm Gay Miller. How are you? Good day to you, to all of you. Hello, I'm Gay Miller. How are you? Yeah, good day to you, I'm Gay Miller. Dile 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 yo ladkal mile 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 pe mai. Handa ako sa walang hanggan. Yes, I can. I will play your videos after Sister Abigail TV. I will play your video. I'm Gay Miller. How are you? Good day to you. Di ba aasahin, di ka sasaktan mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin, aking di na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong mga mahal
ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di makalimutan na ang nagdarama. Handa ako sa walang hanggang, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ayan ah. Thank you very much, Maria Cristina Polintan. Ayan, si Maria Cristina Polintan, nagbaba din ng bahay niya. Di kita na yan. Mega love shout out to all, sabi niya. Zile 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 yo ladkiya mile Okay, mile after mile Angie mile pe bhai Miller, we are going to proceed the house of Maria Cristina Polintan. We are going to play first the Angie Miller video. Okay, and then after Angie Miller, Maria Cristina Polintan. Good morning to you. Ayan, good morning to you and to all of you and everyone. Time check, 11:26 in the morning, Philippine time. April 16, 2021. zile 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 yo ladkiya mile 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 pe bhai You know. At ngayon, nandyan ka na. Ayan. Okay. This song is Tagalog again. Tagalog song. Okay. On behalf of Angie Miller, who is now listening, good morning to you. This song is Tagalog again. Yan mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamastan. Bakit ganyan at naging sa'king pagtulong? Laging alaala ka, nais makapiling, nais makayakap sa tuwina. Hey, nang dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nagdaramay pagkaingatan, o huwag paglaruan, dahil minsan lang umibig. Ni ay ikaw. Mahal, magmahal, tanging ang aking damdamin ay ikaw at walang iba. Lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Paluluhain, tunay na tunay, mahal ka sa akin. Yeah. Puso ko rin natutong magmahal, o sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nagdaramay pagkaingatan, o huwag paglaruan, dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal.
Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa atin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay sa akin. Ayun o. Thank you very much. 3 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chien. I love you. Okay, next na natin. Si Ann Gay Miller. Okay, let's go to Ann Gay Miller. Okay, Ann Gay Miller, here's your ano. Okay, next. Another video for Ann Gay Miller. This one. Okay, Ann Gay Miller, here's your another video. It's now playing by yours truly. Okay. Okay, next natin dito, after ni Ann Gay Miller, si Maria Cristina Polentan. Ayan, and then I will, kung merong LS si Maria Cristina Polentan, tayo ay bibisita ulit siya. Okay, 3 million in the house. Good morning, good morning, good morning, Chien, to all of you. Zile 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 yo alergial mile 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 pe mai Sino nga ito? Tinataglay mong kagandahan, di na maawat ang puso, sa'yo ay nagmahal. Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw ang isip ko at di na mawala-wala ka? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal lang ang iba. Ikaw yung napaawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Ibigin tayo pwede at aasa. Okay, next, let's go to Maria Cristina Polentan. Ay,
hindi naka-LS ngayon si Sir. Okay. Okay. Maria Cristina Polintan, here's your first video. Is now playing by yours truly. Ayan. Okay, maliit, malaki ang inyong mga bananas or saging, kahit anong klaseng banana yan, latundan, saba, or what, senyerita, tayo ay magda-WH, kayo ay didikitan ni Ate Ganda. Masaya ka ba kang kasama? Di mo na ba ako naaalala? Mukha mo ay bakit di ko malimot-limot pa? Laman ka ba ng puso't isipan? Di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit pa ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Bakit na alam ko na ang puso mo ay may mahal ng ang iba? Ayaw ng paawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Kapag ibig mo na may nagmamayari na, nais ko lang malaman mo na minamahal kita. Bakit ba ikaw ang nasa isip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal lang ang iba. Ayaw ng paawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Okay, 2 million in the house. Good morning, good morning, good morning to you and to all of you and everyone. Time check tayo, 11:37 in the morning, Philippine time. Zile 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 yo ladkiya mile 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 Yeah, mile and pe of bhai course, we are going to give okay, tayo ay ano. Let's have what we call this, a round of applause to our OFW and of course to our frontliners. Palakpakan natin sila, ang OFW. Frontliners. Jessame Carino. Sino lang po? Busy pa. Okay, sige. Thank you very much, Jessame Carino. May jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan, busy pa siya. Okay, thank you very much, Jessame. Go, go, go. Tusukin sa Ate Ganda. I like it, I love it, I want some more Ayan, of it. maraming salamat sa iyo, Jessame Carino. Ayan, patamsak. Sige, baba mo ang iyong bahay at ating tatang sa kanya. Pababa. Pakibaba ang iyong bahay nang tayo ay makapagtamsak. zile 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 yo ladkiya mile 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 pe Ang bhai video ni Maria Cristina, tayo ay pupunta sa bahay mo. Baba ka lang ng bahay mo. Kasi tayo ay nagda-WH sa Nanalo. Ayan. Sa Nanalo kasi. Nanalo kasi si Mika kanina. So ako ay nagda-WH sa kanya. Yung isang cellphone ko, ongoing ang kanya WH. And then yung isa naman kay Sir Leonardo Polintan. Ayan. Ako ay nagda-WH.
So, pababa na lang ng inyong mga bahay. Thank you very much. Okay, Jimmy in the house. Ayan, patapos na po tayo. Malapit na tayo matapos. Kaya bago tayo magtapos, tayo ay mag-thank you again sa aking 1K plus bananas. And of course, palakpakan natin ang nanalo for today, si Mika. Okay, si ACA, Heya, and Family Vlog. Ayan. Okay, so yan. Palakpakan natin ang nanalo ngayon, si Mika. Ito, kaya ko kaya ito. Araw, kay tamis ng ating buhay, ano ng saya at ng kulay, di na mauulit muli. Ayan, 3 million in the house. Good afternoon. Ay, good morning, good morning, good morning. Good day, to all of you. Ayan, kasi tayo ay, pinapanood ko kasi yung, video ni Sir Polintan. Tayo ay nanonood. Pinapanood ko siya about OFW. Ayan. Alam niyo naman ang OFW, ang buhay OFW, di ba? Pagka nandito sa Pilipinas, ayun, hindi pa, syempre, walang trabaho. Pero pag nakapunta na uli ng ibang bansa, ayan, yun ang nila, ang trabaho nila sa ibang bansa, di ba? Para sa ekonomiya at para sa kanilang mga pamilya. Palakpakan po natin ang mga OFW. Okay. And of course, sa ating mga frontliners. Ang ating mga OFW at frontliners na nagpapakahirap para sa ekonomiya at para sa ating pamilya. Okay? Kailan ko ay iwan mo, lumulaw ang daigdig, pagkat tanging sa'yo lamang ang aking pag-ibig. Ngunit sa pagdaan, sa paglipas ng taon, ang pusong sugatan sa wakas ay naghilom. Sa iyong pagbabalik, ang itlib na damdamin, ang puso kong natinig, ang tamis ng pagsinta at init ng halik, ang ibig madama, di man umiimig,
Pakiusap ko sa'yo, huwag ka nang magbabalik, pagkat itong puso ko ay sa'yo pa rin nasasabik. Kung sakasakali man akin nang nababatid, sa'yo'y mahuhulog lang, kaya't huwag na huwag ka nang magbabalik. Huwag mo sanang biglain sa iyong pagbabalik ang itlip na nagdamin, ang puso kong natinig, ang tamis ng pagsinta at init ng halik, ang ibig madama, di man umiimig. Pakiusap ko sa'yo, huwag ka nang magbabalik, pagkat itong puso ko ay sa'yo pa rin nasasabi. Kung sakasakali man akin nang nababatid, sa'yo'y mahuhulog lang, kaya't huwag na huwag ka lang magbabalik. Di ko kayang pigilin ang sigaw nitong damdamin, labis man akong sinaktan, ikaw pa rin ang aking mahal. Huwag ka nang magbabalik, itong puso ko ay sa'yo pa rin nasasabi. Kung sakasakali man akin nang nababatid, kaya't huwag na huwag ka nang magbabalik. Yan, Jimmy in the house. Good morning, Chien, to all of you. Time check tayo, 11:47 in the morning. Ayan, tayo ay magpapahinga na mamaya. Ayan, tapusin lang natin i-text. Okay, dahil tayo ay magla-lunch na. Okay. And of course, tayo ay magpapasalamat to all of you sa ating mga participants for today, to our visitors, and of course to our listeners and watchers. Good morning to you. Thank you very much for listening and watching me here now. Okay, thank you very much. And of course, sa ating winner for today, Morning LS, kay Mika. So of course, tayo din naman ay magpapasalamat sa ating mga si Mark, ayan, si Mark meron po siyang okay, tamsakan po natin ang kanyang okay, meron siyang event this coming May 2. Si Mark, ayan, no? Alas 10 ng umaga, 10 a.m. Philippine time. Jamie in the house. Good morning to you and to all of you. Zile y'all लड़कियां मिले पे माइक. Nandiyan ang ating chat box. Okay, nakapin ang ating nanalo. Thank you very much and congratulations. Nakapin po ang ano pala natin, si Mark po meron pong event yan sa May 2. 10 a.m. in the morning. Ayan, tamsakan natin yan. Okay, puntahan natin. And of course, may mga nagbababa ng bahay dyan. Yung binababa din ni Lucky Star Vlog. Dikitan, unahan na sila. And of course, mag-iwan ng bakas. #MylinLE din.
Ayan. Thank you very much to all of you and everyone. Ayan, last song natin. Last song. Wala nang makilala ka, lagi na lang naiisip ka, ang iyong ganda'y naiiba, hanggat kung lagi ay makita ka. Sana'y hindi pa nagkirip, o di kaya'y katang-isip. Naakit mo ang puso ko, ngayon ay umiibig sa'yo. In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo, ang damdamin ko, tinamaan ako, tinamaan sa'yo. Sana'y sabihin mo, sa'yo ay may pag-asa ako. Ayan, last song natin for this morning. At kahit sa pagtulog ko, ika'y naroon pa rin sa isip ko. Hinahagkan-hagkan kita, at sana ang lahat ay tunay na. Sana hindi ka nagkinig, o di kaya'y katang-isip. Naakit mo ang puso ko, ngayon ay umiibig sa'yo. In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo, ang damdamin ko, tinamaan ako, tinamaan sa'yo. Sana'y sabihin mo, sana ay pag-asa ako. Ayan, nagkamali ako. Ang gagawin ito'y patutanayan sa'yo. Nagkamali akong lyrics kanina. Kita wala ibang iibig ng puso ko. In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo, ang damdamin ko, tinamaan ako, tinamaan sa'yo. Sana'y sabihin mo, sa'yo ay may pag-asa ako. In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo, ang damdamin ko, tinamaan ako, tinamaan sa'yo. Sana'y sabihin mo, sa'yo ay may pag-asa ako. Okay, 3 million in the house. Good morning to you and to all of you. Patapos na tayo, malapit na. Ayan, tayo yung magpapasalamat. And of course, okay, sa mga hindi pa nakakaalam, ayan. Okay, ito po yung mga nanalo sa atin, na sa ating hula hoops. Ayan. Ayan, ang ating hula hoops winners. Ayan, palakpakan po natin sila. Okay. Sila po ay nanalo sa ating hula hoops, and of course, ang kanilang mga prizes is, kung hindi pa sila kadikitan ng ating banana na dalawa dito, ayan, sila ay didikitan natin. Malaking bagay na yun, 2 banana, and of course, mas malaki din ang bagay na tayo ay makapag-play ng kanilang mga playlist. Ayan, o diba? And of course, sa mga nandito po kanina, ayan, thank you very much to all of you and everyone. Sa ating mga visitors, sa mga dumaan, thank you very much sa inyo. And of course, the same, tayo pa rin ay mag-ingat dahil tayo ay nasa pandemic pa. And of course, buti
buti na lang, umulan kagabi. Ayan, nadiligan na ang ating mga halaman. Diba? Welcome. Everyone are welcome here. Mamaya titingnan natin kung tayo ay merong LS, ano? Hindi pa natin alam kung ako ay makakapag-LS mamaya. Anyway, no worries dahil kung kayo naman ay dikit kalembang all sa akin, malalaman niyo naman kung anong oras ang ating LS mamaya. Okay, pero tinangnan na ito, makakapag-LS ako mamaya. Okay? So, ayun. Thank you very much all of you and everyone. Okay, tignan natin kung tayo ay makakapag-LS mamaya. Yeah, I'm not sure pa ngayong oras na ito. Ayan, I'm still playing the video of Mika. Okay, everyone, thank you very much. I have to say goodbye, but I hate this too. Okay, thank you very much to all of you and everyone. Ayan, wait a minute. Tingnan ko muna kung napicturan ko yung para mailagay natin sa ayan, napicturean ko siya. Okay, sa comunidad natin or newsletter ko, ayan, tayo ay makikita natin yung pangalan ni Mika dyan. Okay, later. Sa community, it's either later or mamayang gabi. Ayan. Thank you very much to all my listeners, to all my watchers. Ayan. Thank you very much. Bye-bye. God bless po. Stay home, stay safe, and stay positive. Bye. Thank you very much to all of you and everyone. Thank you. Bye.